Hi everyone! Welcome back here in the Nobler's Kitchen. So for today's recipe, gumawa naman po tayo ng sizzling pork sisig. Okay? Here are the ingredients na ating gagamitin. Okay, here are the ingredients. Is pork, white onions, margarine, calamansi juice, soap, pepper, oyster sauce, red chili pepper, green pepper. Yan. Okay? Ito po. Pinakuluan ko na po ito kahapon. Ayan, antayin lang po natin na uminit ng uminit. Parang gumagawa lang din po tayo dito ng ng lechon kawali. Ayan. Parehas lang po sila ng procedure. Ayan. Ayan, kapag mainit na yung ating mantika, lagay na po natin ito. Okay, tapos na. Tanggalin ko lang po yung mantika. Ayan, after po natin siyang maprito, natin siya sa maliliit na piraso. Or tadtarin po natin. Pwede naman. Medyo mainit pa. Wow.
po nating tagtarin. Ngayon naman, mag-init lang tayo ng kawali. Ngayon nangapoy lang. This is margarine. Ayan. Lagyan lang po natin ng margarine. Tunawin lang po natin. First may and then yung kalahati po ng ating sibuyas, lagay po natin dito. Mamaya magagamit po natin yung kalahati. And then lagay natin yung green chili pepper. Ayan, lagay na natin na. Ayan. Then ilagay na po natin ito. This is Calamansi juice. Ayan. Oyster sauce. Siya po yung pangpalasa natin. Ayan. And then salt. Konting salt. Ulit. And then cracked black pepper. Ayan. Tapos mix lang po natin. Ayan. After naman na-mix, yung apoy, lagyan natin ng mayonnaise. I'm using real mayonnaise. Yan. Yan, lagyan lang natin yan. I-mix lang po natin. And then, ilagay na po natin yung ating pepper. Tinatay ko na po yung apoy. Tsaka yung onions. Chopped onions. Ayan. And then, I have here sizzling plate. Ayan. Iinitin lang po natin ito. Lagyan natin ng ng margarine. Ayan.
Ayan po, once na natunaw na, bigyan ko ng asin. Ang joke ko nagiging alsabok na meron pa. Yan ang hindi sa pagbabatang ng video. Hindi na ikaw rin ang joke. Ang makunawaan mo yung video ako ang video na sa kung makita ang pagbabatang ng video. Lagay na po natin ito. Wow! Bango! Smells really good. Yan po. Lagay lang po natin ito. Ang process ng revelation of restoration ay yung pagpapakundahan ng Diyos, conditionation ng Diyos, adapted to the finite, okay, good adapted to the finite. Oh, wow! Kung sa pattern, Okay na, patay na natin yung apoy. Okay! This is ready! Word of God. Any radical dichotomy between false and good is so sinabi sa kanilang kapampangan, sinasabi ko sa inyo, bago pa man si Abraham ay ako nga